Yo, Wardzo! Usa ka mayong gabi mga kulog mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin tugutin na sabgunin nyo na mga yan sa tagkatahuran ng mga orasaha. Maayong gabi, magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Kumusta naman po ang inyong lagay para sa gabing ito? Ayan, bilis ng araw po mga kabisyo, no? Huwebes na po ngayon, no? June 20. Grabe. So ibig sabihin 7 days na lang bago mag-Aliwan Fiesta. Ayan, handa na ba kayo dyan? Nakaset na ba yung mga lalakarin ninyo, no? Of course, pag meron po kayong pupuntahan, dapat medyo malapit-lapit lang sa CCP Complex sa may Star City, Pasay, no? Ang inyong mga lakad para basic, no? Diretso na kaagad dito, no? Usually yan, mga gabi na po yan. So, tamang-tama yan. Pag wala ka namang ginagawa, well, tamang-tama din. Dalhin mo ang buong pamilya, mga kaibigan, para manood po, no? Especially dito sa ating Day 1, ang tugtog ng Aliwan and now trending ang Pasacalye concert. Ayan, no? Pag walang ulan, syempre, nasa labas po tayo, no? Pag may ulan, sa loob po tayo ng Aliw Theater Awards. So, meron tayong pagpipilian po mga kabisyo, ha? Kung sakaling, lumalakas pa yung ulan, syempre, kukulong tayo sa loob. Mahirap na, mabasa ang kigol. Ayan, at siyempre naman, gabi-gabi nating pinag-uusapan dito po mga kabisyo. Marami po mga bagay. Halimbawa, ngayon, matanong lang kita ngayon, ha? Kabisyo, ikaw, sa iyong pamilya ba, panganay ka ba o bunso? Ha? Panganay or bunso? Awards, kailangan pa kong i-memorize yan. Basic, kung ako naman nang tatanungin, abay, basic po yan, no? Bunso tayo sa 4 na magkakapatid. Sabi, no? Bunso din si Uncle Tutoy. Spoiled de katoy. Hindi naman lahat ng mga pag sinabi mong bunso, spoiled. Pag sinabi mong bunso, iyon, sasabihin, lahat yan binibigay ng mga magulang. Hindi po. Pag sinabing bunso, hindi yan naghihirap. Awards, huwag naman ganun mga kabisyo, ha? Pero, syempre, ikaw, tanungin kita ngayon, pang-ilan ka ba? Kung hindi ka panganay, pang-ilan ka sa mga magkakapatid? Pang-10. Hindi, pang-5. Ano? Alam mo, nung araw po mga kabisyo, naalala ko lang, hindi bale pag marami kayong magkakapatid. Panaghanay na, no? Nung araw, no? Pag marami kayo, mas blessed kayo. Di ba? Tama, no? Yung nagyango, Ganon yun. Pero ito nga yung pag-uusapan po natin mga kabisyo, no? Siyempre, kung ikaw naman yung panganay, well and good. Kung ikaw yung bunso or pangalawa or pangatlo, okay lang naman, no? Pero eto, gusto ko lang din tong pag-usapan natin, no? Sa mga magkakaroon ng pamilya o kaya naman may pamilya na or eto lang, no? Walang plano na magkaroon ng pamilya. Tanungin kita kung sa palagay mo ba, no? Sino ba ang nararapat na maging panganay? Lalaki o babae? At bakit? Sige nga, mag-isip ka nga dyan, no? At punta ka po sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official at dun ka magpo-post ng iyong comment, yung reaction. Sa palagay mo, sino ba ang nararapat na maging panganay? Lalaki o babae? At bakit? Yan po ang ating pag-uusapan para sa ating programang Tutoy na Lab. Ako inyong Uncle Tutoy, Uncle Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Mayang gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!